Today's video, gagawa tayo ng flavored and colorful fluffy puto. So, this recipe ay recipe or measurement ng aking mister na gusto kong i-share sa inyo. So, before we start, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga new videos. So, let's start! So guys, ilalagay ko sa description sa baba lahat ng measurement na aking gagamitin sa paggawa ko ng aking fluffy puto. So, ito na ang mga ingredients. All-purpose flour, sugar, powdered milk, water, cheese, melted butter, baking powder, salt, eggs. Pero guys, need lang natin sa eggs ay ang egg white. So, meron din tayo iba't ibang coloring. Kailangan din natin ng flavoring. Ayan. So, ayan na guys ang ating mga ingredients sa paggawa ng ating fluffy puto. So, let's start! So guys, start na tayo sa ating dry ingredients. So, una natin gagawin itong all-purpose flour. Powder milk. Kahit anong powder milk guys, pwede. So, next, halo na natin ang sugar. So, lahat guys na nilagay kong ingredients, kung ilan ang mga sukat, tingnan nyo na lang sa description sa baba. So, ito na ang salt, ang baking powder. So, tapos haluin natin siya. So, next, ang ating egg. Kailangan ko lang sa kanya yung white. So, kung marami kayong gagawin, pwede nyong gawing leche flan ang egg yolk nyo. So, ayan, ito lang ang kailangan natin guys, yung egg white niya. Hindi natin kailangan ang kanyang egg yolk. So, dito na tayo sa mga wet ingredients. First, ang ating egg yolk. Tapos, lagay natin ng tubig. Tapos, butter. Halo lang natin dito. So, hindi mo naman kailangan sobrang master magluto para makagawa ka ng masarap na puto. So, hahalo-haluin natin lang. So, ayan na siya guys. So, ang gagawin ko, so, pwedeng salain, pwedeng hindi salain. So, ako sasalain ko siya.
So guys, magse-separate na ako ng mixture natin para sa kanya-kanyang kulay. So, maglalagay ko ng konting patak ng strawberry flavor. Tapos, gagamitan natin ng red food color. Matingkad kasi ang kulay nito guys. So, napakatipid nitong food coloring na to. Kaya ito yung favorite ko gamitin. So, ayan, kung gusto nyo mas matingkad pa siya, dagdagan nyo na lang. So, next, ang ating cream. Tapos, ang flavor natin ay buko pandan. Ubi flavor and violet color. So, ang ating last, ang ating yellow color and ang ating banana essence. So, ayan na guys. Okay na ang ating mga color. Ang gaganda ng kulay natin. So, ibababad ko muna siya ng mga 20 minutes. So, para umalsa siya. So, ayan guys. Kailangan natin ng konting oil. So, magbabrush na ako sa ating molder na ito ay large. Large size siya. So, brush ko muna siya. Ayan guys, okay na ang ating mga lalagyan. May mga oil na. So, ilalagay ko siya sa ganito para tapos so, ilalagay ko na siya guys dito. So, isasalang natin siya guys 10 to 15 minutes. Guys, ito na ang ating puto, colorful and flavored puto. So, ayan siya guys. Ayan. So, lalasahan natin. This is strawberry flavor. Lasang-lasa yung flavor niya. So, advice ko, huwag masyado madami ang flavoring na ilagay kasi may mga flavoring na pampapait. So, ito dapat yung tamang-tama lang. So, ang sarap nito guys. So, guys, I hope nagustuhan nyo ang aking flavored and colorful fluffy puto. So, ayan guys.
Kahit na simple recipe lang ang na-share ko sa inyo, sana nagustuhan nyo ito. So guys, thank you for watching and I hope to see you in my next video. Thank you for watching guys! See ya!